Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dearest Nicole Ayala, and hi, Diego. Itago niyo na lang ako sa pangalang Roger, tagapakinig ng Love Radio since 1975. Huwag na kayong ma-hurt. Ang ibig sabihin lang no, napakatagal ko ng listener ng Love Radio. Very loyal. Hindi naman kami na-hurt kasi hindi pa kami na... Ewan ko si Diego ha, pero ako hindi pa ako pinapanganak niyan. Pinanganak ka na ba niyan? Anyway, kaya naman ako sumulat kasi kailangan kong magdesisyon. Kailangan kong mamili sa dalawang choices na parehong mahalaga sa akin. Kaya naman, naisipan kong sumulat sa inyo. Nais ko kasing isangguni itong problema ko. At sigurado akong may kumikinang kayong solusyon para dito. Gaya ng marami, matagal kong hinanap at hinintay ang aking the one. Yung bang makakasama ko habang buhay. Yung hindi ako iiwan. Yung kasama ko hanggang sa pagtanda. Kaso, mas mabilis pang nahanap ng kapitbahay namin yung pustiso niya nawawala. Aaminin ko, nawala na ako ng pag-asa na magiging masaya pa sa larangan ng pag-ibig. Kaya naman nang dumating si Ray sa buhay ko, pagkasaya-saya ko. Literal siyang ray of sunshine sa aking dating malungkot at walang kalatoy-latoy na mga araw. Sigurado na kami sa isa't isa kaya naman nagdesisyon na kaming magsama. Malapit na nga kaming lumipat sa bagong bahay namin. Excited at masaya dapat ako pero nakakaramdam naman ako ng pagkabagabag. Maliban kasi sa stress sa pagpapakabit ng ilaw at tubig, stress din ako sa kakatago sa mga marites sa paligid. Bawal kasi itong relasyong pinasok ko sa relihiyon ko. Ang hirap nito. Ala, Diego, baka mamaya may comment ka. Ayoko mag-comment. Alam mo kami ni Chopper, sinasabihan na kita kami ni Chopper, umiiwas kami sa mga gantong topic. Sige, kaya natin yan. Sige. Bawal kasi itong relasyong pinasok ko sa relihiyon ko. Lalo pa, parehas kaming lalaki. Umayos ka, Diego! Kami ni Chopper, umiiwas kami sa ganito. Kapag nalaman, matitiwalag ako. Ano po bang pipiliin ko? Pipiliin ko ba itong pag-ibig na napakatagal kong ipinagdasal? O yung relihiyon ko na talaga namang pinahahalagahan ko? Nakasalalay po sa inyong dalawa. Ay, nakakaloka ka! Bakit? Nakasalalay po sa inyong dalawa ang future ko. Kaya sana po ay matulungan niyo po ako. Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig, Roger. Ayan. Roger! Bakit? Bakit ganito yung mga questions? Honest, mag-ano na ako, mag-FYI na ako sa'yo. Umiiwas kami sa ganito kasi una, maiksi lang yung time that we have to discuss yung mga ganito na lengthy. Na kahit na lengthy nga ang discussion o kahit na nga sobrang haba ng discussion, hindi pa rin natatapos. Kaya umiiwas na lang ako. Kaya next topic na lang. Charot, diba? Ako mag-FYI din ako. Anong FYI mo? I will be bold of sige. saying. Bukod sa bald. I am bald and bold. Wow, you're bald and bold. Sige. Yan. Sabihin mo na, tas ang disclaimer ko po, ang opinion po ng kumikinang na ulo na si Diego Bandido ay ibig sabihin, ay opinion din ng kumikinang ina mo na si Nicole Ayala.
O sige, go. Well- Gusto magpaka-bald and bold. As a bald and bold today, go ahead, Diego. Well, kasi una-una, di ba sabi niya, binavalue niya yung Kanyang yung religion. And sa pamamagitan ng kanyang mga words, parang may idea na ako yung term, the tiwalag term. Di ba? Ang pamantayan, since I am a deacon sa church namin, ang pamantayan naman dito kasi, Ay, hala kayo, Deacon. wala namang problema sa church namin kung halimbawa kung ganun ka. Ang problema lang kasi is yung ginagawang sin. Kumbaga, do not condemn the person, condemn the sin. So, ibig sabihin, no, because I also heard this from another person, from a priest. So, ibang religion naman din. Oo. Ganon. So, ang sa kanila din is they're making an effort to bring in as much people tama. to the church. Oo. Diba? Totoo naman yun. Yung mas marami kami, kaya nga open na yung kahit papaano Oo. kamalayan at kaisipan tungkol sa ganyan. Pero ang sinasabi nila din, ang sinasabi din itong nakausap ko na pare is that ang ituturo lang din is yung act, tama ba? Correct, So oo. ibig sabihin ba nito, but okay, disclaimer guys, kanya-kanya opinion to, konti lang yung oras natin. Hirap na hirap. Hindi, ibig sabihin nito, yung act kasi that should be done is between a man and a woman. Tama. Parang ganon. So hindi daw dun sa same. Kaya yun yung sinasabi na sinful. Oo. So ibig sabihin, pagka ginawa mo, kaparehas mo na gender, pero hindi kayo kumikemerot, okay lang ba yun? Well, mali pa rin Ang hirap, diba? Mali pa rin kasi unang-una ang sinasabi. Nakakaloka! Ang term na marriage sa sinasabi ng Bible is between a man and a woman. Diba? Biologically, Oo, lalaki at biologically. babae. And sex is a gift from God. Hindi ko sinasabi yung sex ever on air. Puro ko kemerot. Sinabi ni Diego! Sex is a gift from God na To dapat be, ginagawa in the context sa loob of ng marriage. Yan. Ay, yung mga hindi gumagawa in the context of marriage. Oo. Tinamaan. Ayan, kasi tandaan nyo, parang magpipreaching na tayo. Oo. dito. Ang nakakatakot kasi isa talaga sa revelation sa akin, yung consequence ng kasalanan. Na pag nagkasala ka, ang magbabayad is yung anak mo. Yung entire susunod na generation. Hanggang 4th generation, mama. Mga ganon. So, ay, nako. hindi natin ini-invalidate. Invalidate. Oo. Yung pagkatao mo. Kasi kami, may churchmate ako Na na ganon. talagang cross-dresser siya. Pero yun nga, na-born again siya. Because nung narinig, one time, narinig niya, sumakto eh. Yung message sa kanya. Oo, hindi naman parang bumisita lang siya doon dahil may kakilala. Sakto yung message is about homosexuality. So parang tinamaan siya. Mga ganon. Wala namang nagturo, wala namang nagpilit sa kanya. Ako kasi, meron akong particular na religion. I'm staying by it, but it doesn't mean that I don't get to attend kasi gusto ko kasi na natututo ako eh. So may mga ina-attendan din ako ng mga iba't ibang mga service. Ang nakita ko lang dito at isa sa dapat lang din nating tandaan, 'di ba, na God is very forgiving. Correct. 'Di ba? Yun naman talaga 'yon. So, kung babalik lang din tayo kay Roger kung sa amin nakasalayan yung decision, hindi eh. Kasi ang sabi dun sa isang in-attendan ko na service, hindi naman sila namimilit. Hindi ka dapat mamilit. Dapat in your heart, kung kailan mo gustong mag-convert, magpabaptize, Yes. or magpunta sa kung ano man, kung saan man, 'di ba? It is God's call to you at ikaw din yung may call to action ka doon, 'di ba? So hindi sa madaling salita, Roger, hindi para kami magdesisyon para sa iyo. 'Di ba? Hindi kasi hindi naman It's a namin calling yun. personal decision siya. Hindi. Napapressure ako na sa amin nakasalalay, 'di ba? Sa amin nakasalalay kung ang sinasabi ni Diego sa kanyang pagiging bold sa kanyang statement. Sa amin
walang kasalanan yung yung future ng future generation ng pamilya ninyo. Hindi naman tayo magkakilala. Kahit since 1975 ka listener ng Love Radio, di ba? Yung ganon. So, it is not for us to decide. That is yours. And yours alone. And yours and your God. Ayan. Yon. So, kagaya nga ko minsan, di ba? It's not about religion. It's about relationship with Christ, with God. Oo. Kasi ako naniniwala ako na, paano kung hindi ka naman na-reach ng ganitong religion? So, kasalanan mo ba yun, di ba? Pero, kung may personal relationship ka, di ba? So, yung ganun ba? So, again, Roger, bukod sa pinahirapan mo ako ngayon, this is not something that you let other people decide for you. Ayan. Ang nakikita ko dito na pwedeng win-win is siyang iimbitahan mo dun. Diba? Pwede, di ba? Para masubukan niya, maisip niya. I mean, I don't know, kung may change of heart, I don't know, ikaw pa pala yung nagdala sa kanya. Hindi ba yung ganon? Walang imposible kasi sa kay Lord. Malay mo, pag nakarinig sa ng Word of God, which nangyari doon sa churchmate namin, talagang total 360 nagbago. Pero andan pa rin, malambot pa rin siya. Correct, oo. Pero hindi na siya nanlalaki. And we are not, walang pag-condemn ha, kasi kami mismo ni Diego, nako, mula ulo, sabihin mo sa amin kung ano yung kamalian sa amin, madami, baka hindi tayo matapos ng 365 days. Correct. Mag-umpisa tayo sa bumbunan, 'di ba? So we do not do, wala tong pag-condemn, but again, yun yung nakikita ko ngayon na bigla ko lang naisip na baka para both yung win, baka invite mo din siya. Tapos tingnan natin where it goes. Pareho kayong mag-grow. Oo, di ba? Yung ganon. Yung ganon. Tapos mamaya, in the end, kayo na yung nagte-testimonial. Alam mo yan, hindi, walang imposible. I mean, things happen for a reason. Sometimes you don't understand why. Di ba? Ba't kailangan ito mangyari? Bakit kailangan ko siya makilala? Bakit kailangan kaming magkasama? Bakit ako? Ang bilyon-bilyon ng tao sa planetang ito. Pero bakit ako? Ayan. Di ba? Again, so yung mga kahihinat na natin, it will all boils down to our personal decision. Hindi dahil sa sinabi ni Nicole tsaka ni Diego. Well, hindi porke sinabi mong kumikinang yung mga namin opinion, ibig sabihin kikinang ito for you because this is your personal choice. Ayan. Yun, hugas kamay kami dyan. Pumoncho Pilato. Hugas kamay. Ganon. If you value your religion and then yung relationship mo kay Lord, tanungin mo lang yung sarili mo, is this pleasing for the Lord yung ginagawa mo? Or, diba? parang kasi syempre, matagal niyang dinasal or matagal niyang hinangad, di ba? Minsan meron tayo mga ganong feeling natin answers to questions. Pero baka, katulad ng, Lord, sana po ngayong araw na ito magkapera ako. Saan nakita mo sa daan wallet? Nakita mo nahulog dun sa babae. Pwede mo kasing maging interpretasyon doon, ito na po ang sagot sa aking dasal. Hindi diba? si Lord ang naghulog noon. Yung babae, yung nakahulog. Hindi si Lord, di ba? Parang ganon. Kasi yun yung parang feeling ko kay Roger na iniisip niya na, hinangad ko naman to This is something that I wanted. Baka nga dinasal niya pa, tapos dumating. Alam nga namang nagbigay sa akin si Lord ng sagot ng hindi naman niya ginusto. Pero yun nga hindi naman siya automatic na ito yung sagot. Baka hindi si Lord ang nagtapik kung bakit nahulog ng yung wallet. Yung may sungay. Yung may sungay. Hindi totoo, 'di ba? Yung mga ganon. Kasi kung minsan akala natin blessing. Pero hindi. Like nangyari sa amin dati. Ewan ko na pag-usapan natin to last time na dapat mag-church kami. Kaso nga lang may gustong mag-order pa-deliver. O next week na lang tayo mag-church. So inilayo kami kayo. Pero inisip namin blessing to kay Lord. Correct. Pero inilayo kami kay Lord, hindi kami nakapag-church. Diba? Parang alang-alang sa Kasi yun nga interpretasyon mo, parang nahulog na wallet. Hindi, ito yung sagot blessing to Sabi, diba, magkapera? So ito yung sagot? Ganon. So kailangan din mag-discern tayo properly. Diba? Pagdasalan natin na maigi ito para tama po yung maging desisyon. Hindi yan madali Tama. Kung makapagsalita naman kami, akala mo naman dali-dali ng mga gawin. Hindi madali. Pero siguro dahil nga medyo sensitive itong topic na ito, medyo ang kailangan nito ay mahaba-habang inuman, di ba? Ang kailangan mo dito is someone who will guide you properly. Yung willing talagang, yung samahan ka, upuan ka, samahan ka sa journey mo, yung ganon. Hindi yung may 12 minutes lang na oras sa Love Radio. Hindi namin carry. I-share ko lang to kasi kahapon ako yung nag-preach sa church namin. At isa sa mga revelation nung nag-aaral ako, yung
yung babae at lalaki, magkaiba pala yung ano natin kung paano tayo kinreate. Kaya matindi ang pananagutan ng isang lalaki kaysa Sa mga babae. Kasi ang lalaki, according sa Bible, through God's breath, hiningahan tayo. Samantala mga babae, di ba kinuha kayo sa abdo ba? Ayan. Kinuha sa abdo. Parang sa ribs. Sa ribs pala. Sorry. Nalito. Lasing pa. hindi pa natatanggal yung amats. so yun na dapat it's always ang babae kinreate siya according sa Bible is as helper nung lalaki ni Adan si Eva. Kaya nga 'di ba ang sabi kapag ikinakasal, ang babae ay nagpapasakop. Yung mga ganon. So again, Roger, mahaba po. Hindi tayo matatapos. At ang nakakalorgay dito, bitin. Tapos, di ba, ang daming open-ended questions. So, it might as well talk to somebody na pwede kang upuan at pwede kang i-guide dyan sa journey mo na yan. Ha? Naku, Roger, ha? Kailangan ko na, exit na kami, kailangan ko na maraming tubig. Nawawa ko sa'yo. O siya! Alright. Hanggang dito na lang po kami. Maraming salamat mga kabisi muli. Ako po ang kumikinang naulo, Diego Bandido. At ako ang kumikinang naina mo na si Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!